Sa isang gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony. Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? Ika'y magluto ka na bago mawalan ng kuryente, kuya, ate ko. Dali! Naku, mahirap na kapag ka ganitong mga medyo maulan. Actually, hindi na medyo. Meron ng ibang lugar, bahana. Pero, syempre, work is life. Anyway, nagbabalik mo ang inyong kadaldalan, daldalerang atleta DJ Marazzoni. At kanina nga, trip kong mag-exercise ngayong linggo. Oo, alam mo, Marathoni, baliw ka na. Nakita mong ulan, oh, tatakbo ka pa rin. Hindi ko naman sinasabing tumakbo ka, be. Wala nang pilitan, bala ka dyan. Ang sinasabi ko lang, kung kanina ka pa nandyan sa bahay mo, medyo kanina pa tumutulo yung laway mo, tingnan mo yung kobre kama. Ano ng kulay niya? May Tara, may Luzon, Visayas, Mindanao, ah. Baka naman pwede ka mag-exercise sa loob ng bahay. Diba? Pwede naman yan eh. Kung trip mong maglaba ng punda para naman bukas pagkagising mo, ay, ang sarap, mama. O kung trip mo naman magluto ng masarap na sinigang na bangus, tapos ipapakain mo sa akin, bibigyan mo ko dito sa MBC Media Group sa may Vicente Soto Street, katabi ng Star City. Perfect! Kung trip mo rin naman na medyo humilata muna, pwede naman humilata, mamaya na lang bumawi, mga hating gabi, kasama si Mrs. Ay nako, kung ano man ang trip mo ngayon, ang mahalaga, buhay ka pa. Oo, kasi marami syempre ngayon mga pag ganitong mga dire-diretso ang kalamidad, sunod-sunod, lahat ng problema, sama-sama tayo Pilipin. Wala na, feeling natin, this is the end of the world. Pero lagi mong iisipin na habang nabubuhay ka, may purpose ka pa. At habang may purpose ka, huwag mo sangayin ang buhay mo, B. Dapat sa panahon ngayon, work lang. Kung kaya mo pang medyo kumilos, kilos ka. Meron nga iba, napilayan na, nagwawalis pa, nagtatanggal pa ng baha. Oh. So this is it. This is the perfect time na mag-exercise sa loob ng bahay. Pwede naman magluto, pwede maglinis, pwede maglaba. Pero kung hindi talaga kaya dahil baha, kukuha ng dustpan yan, tatanggalin yung tubig. Siyempre, be, wala namang sisip-sip niyan para sa'yo. Ay nako, tuloy-tuloy lang ang good vibes, B. Ay, ngiti-ngiti na ngiti. Ipakita ang magandang smile sa katabi. Patingin. Love it. Anyway, maraming salamat po sa lahat ng mga nakipagdaldalan sa akin ngayong rainy Monday. Kung ano man yung trip mo, road trip, sound trip, love trip, I got you, baby. At sa mga hindi pa po nakaka-check ng aking social media account, again, kinaklaro ko po, hindi po ako si Bea Alonso, hindi po ako si Alex Dixon, hindi po ako si Gigi Delana. Ako po si Marazzoni, pwede niyo pong i-search Maratonee. Okay? O, wag kang halis sa radyo. Siyempre, dito ka rin, tsaka titignan mo dyan, sabay multitask. Anyway, maraming salamat po. Susunod na ang ating spicy opa. Walang iba kundi si Kim Chino. For now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Monday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.